Dito sa Saudi, pag birthday mo, okay na sa'yo yung nasa bahay lang. Konting luto at konting kainan, ayos na. Meron din namang party-party pag marami kang tropa. Pero sa mga katulad naming taong bahay lang, hindi mahalaga ang paglabas at kumain sa restaurant or bumili ng bagong gamit pag birthday. Sa totoo lang, araw-araw naman may natatanggap tayong regalo. Hindi lang natin napapansin. Alam nyo kung ano? Yung buhay na bigay sa atin ng Diyos. Doon pa lang, talo mo na ang nag-birthday. Bakit? Kasi sa bawat araw na ginigising tayo ng Diyos, yung araw na yun ay ang pag-asa na meron na naman tayong tsansa na pagandahin ang buhay ng ating pamilya. Pagkakataon na ibigay na naman natin ang lahat ng ating makakaya. Sa trabaho man, sa pamilya, o di kaya ay sa ibang taong malapit sa atin. Kaya ka-OFW, kabayan, happy birthday sa'yo. Dahil gising ka ngayong araw na ito.